Mga nanghihina pa, walang kain eh. Saan tayo pupunta, boss? Doon sa falls. Falls? Falls Day. Falls Day. Trekking on the way. Kapagod. Nakikipag-transaction pa sila. Kararating lang po namin at itong aming naabutan. Grabe. Lalaki ng alon sa dulo. Woo! Man! Lupit! Lighthouse. Punta kami dun mamaya. Nandito na kami sa taas ng Burol Lighthouse.
Baler Lighthouse. Ano siya? Yoko na. Nasa tuktok po kami ngayon ng pinakamataas na lighthouse. 100 feet above the ground sea level pala. Yung mga kasama ko sa baba. Woo! Yes! Ito ang ganda ng Baler. Aurora Baler. Ito yung mga malupit kong mga kaibigan. Tingin naman kayo dyan, boy. Yan. Siyempre ako, wala nga nang wala ako. Sana dapat ako.